Magandang araw mga kabayan kadepensa, may nais lang ako ibahagi sa inyo na isa pang good news. Dahil ipapakita ng AFP ang kanilang mga modernong kagamitan sa nalalapit na fleet review and flyby. Pero bago tayo magpatuloy, huwag nyo muna kalimutan mag-like, share, and subscribe. Maraming salamat po. Kumpirmadong sinabi ng AFP na ibibida nila ang lahat ng moderno na asset nila ngayong paparating na fleet review and wing flyby na bahagi ng 85 founding anniversary. Sinabi ni Office Chief Public Affairs Captain Jonathan Zata na ang mga ibibidang barko katulad na lang ng pinakamalakas na barko ng Navy, ang missile frigates na BRPO Serral, at ibibida din ang offshore patrol ships na BRP Ramon Alcaraz, ang patrol vessels din na BRP Emilio Jacinto, pati na rin ang pinakamalaking barko ng Navy, ang BRP Davao del Sur, landing craft ng BRP Batak, mga patrol craft katulad ng BRP Abraham Campo at ang presidential yacht na BRP ang Pangulo na pinagamit ng Pangulo sa Navy dahil sa kakulangan ng barko nito. Sinabi rin nila na ang isa pang malaking barko nila na BRP Tarlac ang gagamitin bilang view deck para sa mga military officials at defense officials. Sinabi rin ng AFP na ang landing craft na BRP Batak ay lalagyan nila ito ng mga armed APC ng Philippine Army at kasama dito ang APC din ng Philippine Marines. Kinumpirma naman nila na mahigit 63 na naval and air assets ang ipapakita sa naturang anibersaryo. Ipapakita din dito ang mga makabago nating kagamitang panghimpapawid katulad na lang ang FA-50. Ipapakita din dito ang anti-submarine warfare helicopter na AW-159 Wildcat. Kasabay na rin ang nang tatlong AW-109 Power Helicopter at dalawang bagong-bago na fresh pa parang bagong ligo. Ito ay ang mga bagong Black Hawk Helicopter. Sa mga iba pang assets, ipapakita din nila ang kanilang mga fixed-wing aircraft katulad na lang ng surveillance aircraft natin na Beechcraft RTC-90. Ipapakita din nila ang mga armadong pass-attack craft natin. Ang pagbabahagi ng mga bagong kagamitan ng AFP ay isa lamang patunay na lumalakas na ulit ang ating hukbong lakas ng Pilipinas, hindi lang pagdating sa dagat at himpapawid dahil marami pang kagamitan ang dadating sa susunod na taon. Ang anibersaryong ito ay gaganapin sa December 21 ngayong taon na pinangalanan nilang nag-iisang lakas na maaasahan ng Pilipino. Kung nais nyo pa silipin ang iba ko pang video, pindutin nyo lang ang description at makikita nyo ang title at link ng aking mga video. Bago tayo matapos, huwag nyo kalimutan mag-like, share, and subscribe. Pindutin nyo na rin ang bell para updated kayo sa aking mga video. Maraming salamat po.